Muli po tumayan na rin ang pasilid mula sa Barangay 185!
Ayan po isang masigawang palakpakan para sa Barangay 179. ¡Viva la Virgen! ¡Virgen! ¡Patrona ng Maricaban! ¡Viva la Virgen! Maria! Maria! Maria Bacaliw! Maria! Maria! Maria Bacaliw! Saan? Tara sa Barangay 186!
1. Ngayon po, tuloy-tuloy na po tayo sa choreographers. Okay na po ba? Ready na po? Okay na po? Again, let's give a round of applause for Barangay 185!
Again, Marigaban, mag-ingay para sa barangay 179! Sample pa naman. Hindi na kinaya ng stick. Fortunately, nag-start na po yung time, so let's go. magsasalita o gagawa ng anumang laban sa iyo. Huwag kailan may hayaan ng iba na gumawa ng anumang labag sa iyong karangalan. Tanggapin mo ako, nagsusumamo ako, upang maging iyong lingkod magpakailanman. Tulungan mo ako sa lahat ng aking pagkilos at huwag mo akong pabayaan sa oras ng aking kamatayan. Ipagkatiwala natin sa ating mahal na Birhen Maria ang ating mga panalangin at kahilingan. Sino ba si Maria? Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon kung kami mamamatay. Amen.
Usapang trabaho na to. Palakpakan para sa Barangay 186! Noong unang panahon, bago pa masakupin ng mga dayuhan ng ating bayan, karaniwan lang naglalaba ang mga mamamayan ng Mandaluyong sa malinaw at malinis na tubig ng Ilog Pasig. Batya at palo-palo ang tradisyonal na ginagamit ng mga Filipino sa paglalabada na kalimitang sinasagawa sa kalapit ilog o lawa. Mula sa tribo 186, atin ang balikan ang Lavandero Festival. Ay, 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 ay.
narito ang aming pagpupuri sa iyo. Naway kasihan mo ang alay namin sa iyo. Amen.
ay taus-pusong nananalangin sa iyo. Napatubayan mo kanila. Ibuhos mo sa aming lahat ang iyong pagmamahal, pagmamalasakit at iyong kababahan. Patuloy mo kami ilapit sa iyong pinakamamahal na anak na si Jesus. Natulugan kami ng kapayapaan upang maibahagi namin sa aming pamilya, sa aming bayan, maging sa buong mundo. Pahiran mo ang aming mga luha ng iyong pagmamahal. Mapusin mo ang aming pusong sugatan. Mahal namin ina at po Jesus. Maraming salamat sa mga biyaya at pagmamahal. Naway patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala. Kayo na po ang bahala sa amin mula kahapon, ngayon at bukas at magpasawalang hanggan. Amen. Again, barangay 181! Performers, stay lang po. Through the initiative of Father Russell na pinakilala natin na kapag fiesta ng Marikaban, fiesta ng buong Marikaban. All the 8 barangays of Marikaban is celebrating the feast of Mary, Comforter of the Afflicted Parish. Hindi ko alam magkatagalog ako, English. Okay? So now, let's witness the performance of the Primera Dance Group